Ano to, kakain? Ay! Potato lang. Oh, Monstera Deliciosa. Hello everyone, good morning. You see my earrings. Hello guys. Welcome again to our channel. Nandito ako ngayon sa garden para para bumalik tayo dito sa plants na magaganda. At tingnan nyo guys, matagal na tayong di nagkita-kita about plants. Maraming nag-request sa akin na plants naman daw ang topic. So anyway, ang plants namin sa ngayon ay hindi pa masyadong naayos dahil ngayon nga itinabi lang namin dahil nga masikip para sa patrabaho ng bahay. So ngayon ipapakita ko sa inyo ang mga nanditong nagagandahang mga tanim kasi tag-ulan ngayon, lumaki sila guys. Na dito sa loob, doon sa looban na yon ay maraming malalaki. Nakita nyo as you see, ang dami. May zamia doon sa top, merong yung balite na variegated, ayun oh, likod ng zamia. Tapos meron na yung malaki ang dahon na yung big bill, nandun, yung mahaba, may nagtitwit na birds. Ayan. Basa kasi ang mga dahon na yung kung pumasok doon. Gusto ko sanang ipakita sa inyo. Tingnan nyo naman yan variegated na alocasia guys. That is variegated. Look at the variegation. No? Kita mo? Ganda. Ang dami ditong magaganda guys. Ayan. Doon sa nag-request na kumusta raw ang mga tanim, ito na po yun. Ayan. Malalaki na po sila at ang daming dapat i-propagate. At ito namang si Epipremnum pinnatum at yung fern na cup fern at saka yung si serratum ay nagsiakyatan doon sa puno ng niyog. Ayan, nakita nyo? Grabe, no? So, nakita nyo, no? Ang situation ng mga tanim. Kaya lang, dapat ayusin. Dapat talaga laanan ng oras para maayos. At yung bougainvillea na binili namin ang litlit. Ayan. Ayan, oh. Hinarangan na ang daan ko dito. At yan, yung ano, oh my God, anong nangyari dito? Ala, tingnan mo naman. Oh my God, very good ito si ano. Ito naman ay hindi naman ito chismosa. Anong pangalan? Hindi siya marites, kundi siya ay gulay. Yan ay very good na marites. Yan ay umakyat dyan. Sa tingin niya ay lalaki siya at aalpasan niya ito. Pero at least ito siya ay mapakinabangan. May mga marites na napapakinabangan talaga. Sa totoo lang. Literally. May mga marites na napapakinabangan. Kaya huwag nyo namang api-apihin at pagalitan ng mga marites. Ang mga marites minsan ay nagdudulot ng mga positive effect sa kanilang ginagawa sa atin. Oh, diba? Kaya, ayan guys, pinakita ko ngayon yung water lily, peace lily. Yung peace lily guys, tingnan mo yung mga dahon na yan na nag-vines na yan. Hindi yan marites. Good type of marites yan. Yan ay magugulay yan. That is kangkong. Itinatanim ko kasi dito sa banda dito dahil minsan kapag gusto namin ng sinigang ay meron akong madudukot kako. Kaya dyan ko nilagay yung yung mga tangkay, kumbaga, di ba pag naglinis ka ng kangkong ay maraming tangkay. Oh, ayan. Naitanim dyan, dito kalalagay ko lang oh. Yan sa sako, ayan oh. Lumalaki na naman. At tingnan nyo naman ang triangularis. Ang ganda, di ba? Ang ganda ng triangularis. Mamaya balikan namin ng asawa ko dito. At ayan, ang ganda na ng ano. Oh, Monstera Deliciosa. Talagang tindig na tindig. Ang ganda. No? Tingnan nyo naman si
Staghorn Fern natin. Ala ka. Hello, Staghorn Fern. I miss you. Sorry ha, palipat-lipat ka. Paano kasi yung pagpatayo natin ng bahay ay nadidisturb kayo minsan. Pero at least buhay ka naman, masigla. Ato si welcome plant. Ay, ayan, ang ganda. Ayan, yung mga iba pang mga plants natin, philodendron, anthurium, ang dami nating ferns doon. Yung mga cardboard, may philodendron natin na giant mycans ay nagkaroon ng kulay. Ayan. At nakita nyo ang gaganda ng mga tanim natin, guys. Oh, yun lang, isaayos natin. Magkakaroon din tayo ng time dyan. Kakaroon din ng time. Ayan na, ipineflex ko lang kasi ang daming nagre-request na yung tanim mo naman, patingin naman ng mga tanim mo. Lagi nilang sinasabi. At ito namang mga cardboard dito, nakita nyo? Super lalaki, grabe. At yung mga Angela natin, matapkat na naman, kailangan na namang matapkat. Marami kaming assignment ng ang asawa ko. Oh, di ba? Ang dami ditong tanim na talagang dapat ayusin. May mga cactus pa nga dyan sa ilalim. May mga begonia, yung mga ganyan. At nilagay ko dyan yung itinusok ko dyan yung binili ko na seedling na dragon fruit. Ayan, very lilipat ko yan. May mga pink princess pa tayo dun sa ilalim doon, marami pa. Pero hindi ko maano dahil mabasa ako doon. Umulan kagabi. At saka ngayong umaga umulan eh. Oh, si Stingray, very proud si Stingray. You see? Very very proud, no? Yan. At ang daming magaganda, guys. Naku, magaganda naman lahat sila. Wala kang maitulak, kabigin. At ito naman si elephant ears, grabe ang laki niya, para ng saging. Ha? Mas mataas sa akin, giant siya. Grabe siya. Oh. Kita nyo? Ang mga black cardinals natin na linya dyan, grabe ang lalaki na. Sobra. Si Rojo Congo, si Thai Constellation, ito marami tayong mycans, guys, ang daming mycans dito. Yung mga black cardinal natin, yung top cut, okay na okay. At ito naman ay si Red Congo. Oh, grabe. Yung mga Red Congo natin sa Petit Jungle 1, nanganak na, ay kailangan natin din i-propagate. Ang dami nila. Wow. Talaga. Wow na wow. Oh, see? Ang gaganda talaga. My God. Ayan, guys. At ito, naalala ko na, guys, sorry, si Mark Lasaka, yun ang ko, yun ang sabi ko, kapwa vlogger ko. Ito na naman si Marites. Ito, nung isang araw lang nagtanggal ako dito, makyat na naman si Marites. Naku, talaga namang Marites na ito. Ito ang bad type of Marites. Ito talaga, naninira. Sismosa na, naninirang puri, pakialamera, magaling lang pag may gusto. At yan, nakita mo? I told you. Oh, ang haba niya. Oh, haba. Nako, talaga, ang daming Marites. Ay, eto Marites na isa. Uy! Diyan ang lakay ko. Magapang na sa baba. Oo, gumapang na nga. Ay, nako, si ano naman yan? Mapakan na dyan. Ay, ang ganda. Ang laki na. Dapat may gapangan na yan, yung stick. Di ba may binili tayo? Ayusin natin mamaya. Halika. Hindi pa kami nagkape, guys. Magkakape muna kami. Si Rugoso mo, ang laki na, pero buyag. Oh, ang taas. Nandun na sa sky. Lumilipad na si Rugosum. Pati si Gloriosum. Rugosum, lumilipad. Sabay. Oh, let's go. Let's go na. Mag-coffee na muna tayo. Ayan. Ayan, guys, ang lakay ko. Mahilig sa tanim yan. Super hilig din yan. Kaya ayan. Hindi lang namin na ala, doon ang daming Marites, oh. Kinoberan yung saikad.
Alaka. Mamaya ayusin natin dyan. Balikan natin, magkape muna tayo. Kasi guys, anong oras ngayon sa linggo? 8:50, kagigising lang namin. Alam nyo naman, pag linggo, medyo, syempre, late tayong gumising. Kasi, syempre, relax, lazy Sunday na matawag. Walang patrabaho. Kaya, halika muna, magkape muna tayo. Balikan na lang natin. Bumaba na siya, oh. Sila nilagay na siya, no? Oh. Ala, Pwede na bumaba na, lumabas na sa Lumapang pan. na. Pwede na i-ano yan sa... Mamaya. Saan ka pupunta? Kung ano, tanggalin ko itong mga ano. Yung mga marites. Naku, mga marites, ang daming marites. Ayan. Itchapwera ang marites na yan. Itchapwera na. Mga marites na yan. Walang ginawa kundi mang damage ng buhay ng may buhay. Nagte-trespassing pa. Oh, look at that. Kailangan din natin ang marites. Oh, pero may positive din, sabi ko, ng mga marites. Katulad ng kangkong, diba? Nagmamarites siya dun sa isang tanim, pero at least yun ay may mabuting maidudulot. Si marites, oh. Oh, marites, lumaki na gusto. May Bunga, may oh. bunga si marites. Oo, nagbunga. Ano to, Kita kakain mo? Ay, wag mo kainin. Ano kinakain? Poison yan. Ay! Makamatay yan! Ay, Diyos ko! My God, delikado. Naku, umakyat na sa screen, oh. Si Marites, oh. Very proud, ah. Pupunta siya sa taas para doon siya, ano, anong pangalan nito? Wala, mahulog. My goodness. My God, makapoison yan. Wala, nakakain ka ng makapoison. Makapoison yata yun. Yung nandun sa screen, oh, pakihila mo nga. Yung sa taas. Makyat siya. Ito? Oh. Oh. Marites na yan. Naninilip. Stalker kasi yan. Mga marites, stalker ang mga marites eh. Oh. Pero di pa tayo nagkape, magkape na tayo. Magmumug ka, kumain ka ng poison. Ano ba yan? Tara, ito na yung mga tanim natin. Potato lang. Ito yung si potato lang. Ayan. Kita nyo? Ang cute no? Ang cute ng ating mga tanim. You like it? I love it. I love it. Si Adansoni ay ito, kailangan padamihin natin. Daming pwedeng mga siguro, let's say, kahit na 10 pots, pwede natin gawin itong 10 pots. Kasi ang dami niyang roots. Alora, let's go. Let's go. Take our coffee. Si Radicans nandito, nakatago si Radicans, guys. Ayan. Marami pa dyan. Naku, dami. Ang bango naman yan. Ang bango ng coffee, guys. Lika. Ayun, kumulo na. Let's go. Eat. Mag-almusal na muna tayo, guys, ha.